pero haranista, no? Yari naman kita, no? Na magadulong naman sinyo sa pila ka mga ambahanon pinaagi sa aton nga pag-ihon-ihon sa mga Ilonggo ambahanon. Yari naman, no? Itulong ko naman sinyo kining mga Ilonggo nga ambahanon na kwan sa Paskuan. Ang ginpanglubad nato ini nga mga ambahanon lang sa una, no? Ginlubad naton sa mga Ilonggo. Okay lang na siguro. Yari, no? Idulong ko na sa inyo ining sanglit kay December na subo, no? Ang ining ambahanon nagatigulo for siyempre, no? Sa sabagay Spanish ni siya o kung katsila iyan sa mga katigulangan natin sa una nga ginaigon lang nila o kung ginakaroling, no? Yari ang ambahanon na nagatigulo por siempre. Siempre isiyas bendito el Santísimo Sacramento sa Diyos panghatagan kamusin kagabihon na maayon simaayon kagabi matagam at balay nga tunggahanan ang pangayon kong daw sarang sa taon kami lamang ikan kami sana sarili ang kabutlay walay sa hangin patas na mo ang init hangin ko ng marinig si San Gabriel ang tenero himon sa at sa pagkatao kang bintayaw sa Gloria inixil Kinakamay ito ng paano nga nag-artikulo for siyempre, no? Yari pagid, no? Dulong ko naman sa inyo, hindi kaya, sanglit kay
Ti ona subong sang dali ang pagkatao sang aton nga manunobos, yari naman idulot na aton sa inyo ining artikulo simbolo sang Pasko. Dapat maghilipog yun, magtirupay ang magsagagsa. Masin ang tunay na paghihugma, adlaw naman sa Pasko, katawan ni Kristo, simbolo sa hugma. Bagong tuwing, bagong kabuhi, pasangkaron ang upang hamili sa ulo ko ang kaadlawan sa manunod sining kalibutan at alahon sang siningang ang bahanon ipalapag sa kalibutan ang pagsinadya sang katawhan kami ang nagakambahan sa pagsalubong sa kaadlawan adlaw naman sa Pasko katawan ng Kristo simbolo sang hugma bagong tuwing bagong kabuhi pasangkaron ang panghamili sa ulukon ang kaadlawan sa manunod sining kalibutan atong nasalawon sang siningang ang bahanon ipalakpak sa kalibutan ang pagpasinadya sa katauhan kami nagaambahan sa pagsalubong sa kaadlawan adlaw naman sa Pasko katawan ni Kristo simbolo sang hugma adlaw naman sa Pasko katawan ni Kristo simbolo sang hugma. Kaya kamo ito ang bahanon, artikulo, simbolo sang hugma. Yari pagid no, dulo ko pagid ni sinyo, no? Iniyagin panglupad ng atong isang nga Ilonggo, ibala nyo naman ini nga mga bahanon sang una kini sa mga katigulangan nato, no? Ini ang nag-artikulo balaanon nga kagabihon. Ini ang sayang English ini Holy Night, no? Ito ginagawa. Yari para sa inyo tanan-tanan. Sang timbong ang manunod
Kinasimba, kinalunha sa pupusuan, kalibutan. Okay no? Ang mga tuloy no? Ang atong sila ka mga ambanon nga gindulot gid sa inyo sa pag pasok o kung sa pagsulod sa sini nga Pasko no na pula na sang December galapit na lang aton nga ang natawan sang aton nga manunubos no mga inadlaw pilang adlaw kaga ina siguro kasi motong masiling ko sa inyo nga base sa panaman base sa buwas no daigon kami naman sa inyo live no kung sino ang gusto nga daigunan tang mo sa December lang niya sa kuon to niya nga atong nga pag-live diri sa atong sa atong channel no yato gali no nga mga ambanon ginadulot ginato na sa tanan nato nga mga pinalangga mga OFW no nga ginapangunahan na binigpan ni Ma'am Mary Ricabar sa subong nga yara sa Florida kag subong man si Ma'am Emeline Pedricosa nga yara sa New York kag si Ma'am Jima Muniba si Ma'am Hel Sanchez no si Ma'am Jima Muniba niya isa ni siya kang founder sa Singapore chapter no Arabian Funds. bilang fans ni sang solid fans ni sang RMN. Subong man sa day sino katong solid fans ng sang Hong Kong chapter si Jisa Cordero. Lisa Jisa Cordero. Maraming salamat sa inyong support diri sa ako. Madamo salamat. Labi na gid sa kay ko dali sa kay Ma'am o kung sa kay Inday Lori Abuela no kag sa o kung sa kay Inday Ross no si Ross na yara sa pan ini siya taga Masbate nga yara sa subungga pan sa Saudi no kag labi na gid sa aton nga pinalangga no kung sa kay Toto Eduardo Rivera no balaan ko ni nag-monitor ni subok. Ito, manahayong hapon lang. Damo ko salamat sa pag-subscribe mo kung sa pag-support mo sa ako. Yari anay, no? Mabato na kita sa pila ka mga shoutout man, gikan sa aton ng mga kauturan. Man, may shoutout yan. Happy watching sa kay Beverly Joyce. Mayong hapon lang dyan Ket, mayong hapon lang. Ati, galang tawagin sinong Ede. Happy watching lang. Pag-agi ko ulit gina sa sa closing, kung bangga na sa pagkatublas sa prato sa kalakanan no nga kontra sa kong kataytay, no? Sa kaya Abian Ronnie Pedricosa, no? Mayong hapon lang da, no? Natulog-tulog ako ginagali kawan ko to niya ko kung taga-diyan ako wala pag silin ko nga naman ko siya kung sino ang apelyido ko silin ko Pitsilyer man si Piro galay siya galantaw galay ko may ginahaom na lang tulog ako okay mayong hapon lang na simo to na maaw kami tagina mo yari gali no idulot na lang sa kay gali ay amon na panggid ni Toto no ang Rivera ining ambanon nga uhaw para man kay mamire kaya mo na tuloy Ako sa pagkalang
Sakit na ang aking panunugan. Aking saligan. Sabihin na ang kalipay, mga sulang na lumabay, ang sa pagsalito. Okay na? Ano ito no? Ang bahano ano nagatikulo. Wow, no? Yari gali no? Kaya nagpangapay gali na no? Nagapaubrag gali sa akon sang nangayo sa akon sang ang bahanon tani si atong hinaplos no? Si Maymay o kon si Runa Manggas no? Ay pakantay akong tani sa bata ya. Tiya, tungkol na yan bantayan lang sa YouTube. Kaya kantahon ko lang parang mabalaan sang bata mong tuno. At least, makunan nyo man ang iya mga lyrics. Yari, no? Ay parang kung sa ilang eskwelahan, sa mga, parang din sa mga maestra man, no? Yari, ang nagtigulo, ang dipindihan, ang kabataan, no? Parang lipat ako sa iya, sininga pa na, ang iyang, Okay. ang kiya, di nagli. Ay bay kumabot ang gili isang chord yang pag ungodang gina panato nga ginimo no. Ari. Okay. Para gid sa ari. Nagtigulo dipindihan ang kabataan. Pilipin, di ko na nga maghiliw-hiw, kay ang lakas sa atong panahon. Nagkalala ang sitwasyon, dapat natin protektahan ang buwas ng lakas ang kabataan, kaysa hindi lamang mapagtan, nagkakabuhan kalangan.
karon nga mga paniko magdamkit kasing maayo sundon naton protokolo kagpanugyan sa aton gobyerno ug dakit sang pangamuyo kagpagsalig sa Ginoo kay may katapusan gid lamang ang aton nga pagsakripisyo maghalong gid ka mag-alerto sa virus na peligroso ay kung sa COVID ka may simptoma mag-alahigit ang bilog na pamilya kinahanglan magpangaman kadikit magpabuyan-buyan sigyaron kini ang kabataan kung istaklit ang kahintangan kung ang bata kinahilantang painom kitpulong kagsibinan dipindihan sa balatian at malikaw sa katalakman pipindihan ang kabataan sa malala nga balatian. Okay na? Umuyot ko na? Napalit pa nga ako. Nitlagan niya tapos ba? Okay na? Yari pagit na? Pagpanong taning gawa nga pagdulot sila no yari ang ambahanon no nga nagatigulo ang NG Dahil masurulatan mo ba? Sa kapagdagan ng panganinaw ko ang matamis na yuho mo OMG na pinagmagidag ng bangon sa kakanyag mo first time pa lang nakamuka na kita no sticker na nagpilit sa pamuman nga abala na hindi ka igmalintan OMG na frustrated na bangon lamang sa iyo may tingin ko na ako matapos hindi pinahito ang tinigang ko pirmi lamang nagkakalabatok hindi na excited lang at mahibalaman sa bato ang obra ko halos wala sila humanan kakabuka pangpasukan mga pinggan kay ikaw lang ang sa akong kaisipan
lamang sa iyo. Ay tiling ko na ako nagtatapon samtang ako matamo sa iyong ginagawa. Ang tinigang ko pirmi lamang nagkakalaban ko. Oh, hindi na excited lang akong mahibalan ng sabat mo. Ang obra ko halos wala sila kumanan. Kakabuka pa ang pasukan ng mga pinggan. Kay ikaw lang ang akong kaisipan. Oh, and excited na nagkagawa ako ng tugma mo. Oh, and excited na kita ko naman ko ng tugma mo. Okay na? Umuyat to. Ang atong ambahan ng naging nulot sa inyo. OMG. No? Okay? May Shout out dili sa kay Ma'am Sharin Bison naghatag si mo sa may GCash mo to. Ay, oo. Happy watching lang din gali mama. Mga yung hapon lang ako na madami ko salamat, no? Dako po salamat ko sa imo nga pangsato ng GCash. Salamat. Happy watching sa kay Cha Socias. Garantaw gid sa kuno sa may Brunei daw sa Iloilo lang sa kuno. Okay na? Ay, kasigon to dyan. Kaya ito ito, ang ambahan na nag-tigulo. Panyo, isang himaya. Ayaw ka makibig, tanong kung saan ka. Sampan na kami, bukan ko daw mabuka. Sa panyo, panyos ang himaya. Abot ang kapungaw, ama ng magulang. Makita ko ikaw na nagkahilig ko. Gawin na kuryente ang akong oras mo. Piling ko maantos sa katukalingon. Magtulog sa imo na nagkapilis mo. Magtutungay kita, tugtong katugtuman. Maghikog manay, siwalay katapusan. Hapos mo katapos mo, ang mangintalaksan. Sa matupog na gugma, gugma na uwaran. Nagpunan mo gitman ang mga na trahedya. Sa likod mo lang ako na handa magsuporta. Hindi lang magpangalaka sa akong magkonsulta. Atong nasaluhan kung ano man nga problema. Makita ko ikaw nga
nga nagkahililiw daw kinakuryente ang akong kurasyon dili ko maantos sa kapukalingon magtulog sa imo nga nagapilis mo kung nagit man ang magabong na trahedya sa likod mo lang ako na hanggang magsuporta ng magpangalakan sa akong magpugsungan atong kasaluhan anumang nga problema atong kasaluhan anumang nga problema. Okay na? O yung tuloy. Ang ato ambanon, nagtigulo, panyo, sang himaya. Ay, papalo ko gali ang resta na, no? Nga atong galing ng mga pano, mga ano nga atong diri sa atong channel, no? Kung nagalantaw mo kamo sa atong Facebook, o kung fan page, no? Lain na ang kwan, kay nahat ang atong nga, ano, no? Ang atong pirot haranista, no? Taban sang uwak, sang uwak-uwak. Ginislan ko na lang kung gusto ninyo nga maglantaw sa atong fan page ang sa live kung na lang ninyo ang mga ambahanon ni Pirot. Mayo na kay ang title ya mga ambahanon ni Pirot. Pwede na Tagalog, pwede Ilonggo, pwede man Cebuano, no? Pwede mga ambahanon mo kitang mga Cebuano, may ambahanon mo kitang mga Tagalog. Na muna lang ina, no? Kaya tagtong lang to sang managhat sang itong atong nga kwan. Bisan ibalik pa nila sa aton, hindi naman ako kato magkuha iti. Ano na nila? Ihila na lang to. Ay, gintapan naman nga iti kwan, no? Okay. May ano kita da? Sige, magadulong tayo naman sa inyo sa pila ka mga ambano, no? Ang kay si ano ko, no? Dario. Dali ang blahe. Mapili lang ko dit sa mga ambano ng idulot natin sa inyo. Hindi na lang. Itulong ko lang sa inyo ining nagatigulo. Saksi ang Larakway. Saat mo sa ang mga kasakit ay kalipay pa man pila sa dughan hugasan sa masinaw na luha sa kaliwayan pagkagalun na paghipumanay ang isa kang isa di magpasaway yari maging saksi ang atong Larakway letras kapag buhay
Pagtamis pagyagon kong nagahigong na Pag nagahangpaday lang ang tagsa-tagsa Ang isa kapatid Puno sa kabilya man sa lino hindi nagtumba sa kalusan na bunga inuuga ang mga kasakit may kalipay pa man bila sa Patayunon na ng pagpapanay Ang isa pa sa di magpasaway Yari ang saksi Ang katarangway Mientras kakakuhin Dapat maglunan Katamis at yakong At nakahangpagay lang ang tagsa-tagsa Ang isa kapatid Puno sa kapilya man sa ilo Hindi matumba Ang isa kapatid Indikit matumba Okay na? Umuyat to na. Paano? Naton. Sa inyo, nagatitulo, saksi, ang laragway. Yari pagid na? Duwang ko pagid ni sinyo, sa kampano na nagatitulo, sa tulo, sa ulan. Iba na ito, kay subong nga po, hindi lang, may nakatulo, ulan, yari. Sa ulan aking mapagkiyatan sa mga palad ko akong nalangit ang iyong munday may dalang balitay sa dulot sa ulan sa dulot sa ulan akong matutumuan Kais mong iyong nag-uipong sinukha Inapangalan
kahitlaw antos lamang ang imo kaanyar umalinta kag kinasaad ko hintay ikaw kidlat ipayon ko ikaw sa tulong sa ulan tulong sa ulan aking mapagyakan mga palad ko ako may dalang kalipay sa tulong sa ulan tumutuloy ang mga kahitlaw inaatos lamang ulan aking mapagyakan mga palad ko ako may dalang kalipay sa tulong sa ulan handumon ko na lang okay no? Ito no? Ang aton nga ang banon nga gatigulo sa tulong sa ulan. Okay, ha? May dyan. Happy watching sa kay Cell Alps. Mayong hapon tayo pero tambal niya. Pa-shoutout ako tayo sa akon Erfat Orlando Barillo. Ag sa bilog nga aklanon nga gapamati sa kumpuso mo. Request ko tayo sa Wimpalad. Salamat hambal ni Ejil Barillo. Happy watching sa kay Dave Barcelona. Mayong hapon. Hapon lang, no? Pagka ang inuguling request ka no? Kaya di pag-idgalin na no? Idulong na itong sinyo. In Saka, Christmas song may Ilonggo, no? Nag-artikulo. Kwan, kinanglanong muman.
sa Pasko kung malayo hindi ko kulang sa kalipay ano sa kasalanan kapag hilang panay apang ang masunod lamang sa pamahalaan may kasing-kasing nagkapanghay-hay kinahanglan sa isang Pasko pag-ibig sa ubos na pamilya hinang panay at pag-iiusan hindi matumbas sa kwanta hindi naman kulang sa kalipay kuno sa kasadya kapag hinang panay lamang sa pagmalay may kasing-kasing nagkapanghay-hay kinahanglan sa isang Pasko ang pag-ibig ko sa ubos na pamilya hinang panay at pag-iusan hiling matumbas ang isang kwanta hiling matumbas ang isang kwanta kung malayo ang hiling ugma okay na. Dumasalimutan ako walang langon ko. Sige lang. Diyan ito ito. Ang pangabay ng banong na nagtigulo sa Tagalog na version. Sa Wim pala. Pagkat mayroon ka na hindi na sinasamba di ko magagawa ang lumimot sa iyo makilala ka ang pag-asa sa puno nagsimula isang tinatala ito ang kalangin ganito ang hangganan bansa
Nagkamali ako nang ibigin kita. Paano ngayon? Di ko na malaman dapat gawin dito sa buhay ko. Nang makilala ka, binuhay ko pag-asa sa puno ng simula. Nais kang pinatawala, di ko akalain ganito ang hangganan para sa pagsikin sa isang nilalang sa tapat. Nagsisisi ako bakit ay nakilala. Nagkamali ako nang ibigin kita. Paano ngayon? Di ko na malaman dapat gawin dito sa buhay ko. Okay na? May turog yung pangabaygit nga ang bano, no? Nagatigulo sa wimpala. Pangabaygit na ito. Sinong happy watching likay nung buboytan. Mayong hapon. Request ako nung hulaton ko. Miss you tayo pero talong ikaw mo God bless, very blessed good nga Sunday tungod sa imo. Nabalaan mo na daw na aton nga paano? Kung maglataw ko mo sa Mga ambahan na. mga ambahan ni Pirot na. Happy watching sa kay Roden Fajardo. Request ako no Tamasak. So, shout out lang ko na sa Fajardo family kag Padilla family. Okay na? Yari gali no. Ngin pangabaygit sa aton na yan no. Yan bubuitan gali no. Wait, pag na mga kwan ba sila? Subong nga, wait man ikaw ano. Lipatan mo yun. Yari ang ambanon para git sa tunod yan. Bubuitan. Bilang ito, libakon. Okay. Halos malam paglayo ka na sa pagbato kahit nagkagtan ka walay liwan na ikapiling kung di magpakapukanan
sumpaan. Magano kita kung pananggayan, kung di mo pagkatagdan, isang batong pasakot mo, di ko man ikaw mapunta. Napanghilang ang tugon ko na mapagkabukanan na ang tatong ang pagsak sa bulan. Masino na mahampan, mapugat ng talaga mo. Kagsupong ng puso, nawili ko ng maantos. Pag-using isa ano, ikatagyan ko na lang sa langit. Unahin man ang akong mabangagan, bulatong ko ang pagsaktan sa bulan. Galangin saksi sa hangganan, bulatong ko ang pagsaktan sa bulan. Galangin saksi sa hangganan. Okay na, ito na. Paano nag-artikulo? Hulaton ka. Yan ito bilang mga tapusan na dulot sa inyo, no? Sayang sa parutak mo ibuin nyo, ay iyagin na pa, siguro ito ka parutak mo ibuin nyo sa pangabay. Nag-artikulo, tama sa. Bilang pangatapusan na ito na dulot. Okay, paragit sa pangabay sa inyo. Akong pinapulong ng pinagpalastas sa mga inagihan, manuwas ang barangay.
anay ginatawang pang-imparto sa mga kakisas sa tanan nga panahon. Nalakit ang kagutaan ni Simon Rotasyon. Ilakit na tubang trailinga kat sila hininga asunto. Pinasakyan sa masa pagkatos ang irong-irong sa gobernador Sergio siya ang nakikingko. Isang kamananghari sa kaugalingo. Kung maluwas ang tinawo sa kahusang katsila sa pagkaulito. Patisang asunto sa panuwasang dumangkas. Gobernador General Abadala Sinusunan. Imulag ko ng inuto na sa tumalutan. Nangin parutak libo habang ang kabayo sika masama kabayo. Tapos hindi ang kasaysayan. Istoryang magmarantas upang nalulutang. Kabayo lang sila basta habang nanging pagkanian. Nang malalungkot sa mga nagasunod, mga kaliwat na okay na? Mo ito no. Paano no bilang katapusan naton nga. Paano nito? Sige dulot sa inyo no. Huwag pa namin yung lagad no. Tugtog naman kita sa liwat no. Kasi sa buwas, bantayan niyo sa buwas base ko na makahigayon man ta. Kaya dasig-dasig doon tagawan ni kay December mo. Nasiling ko na sa inyo. Mangdaigon kami no sa buwan. Ang idaigon natin sa inyo pagi sa ano sa ang mga ambahanon lang sa una gid ang mga traditional lang ginahimo sa una sa aton katigulangan amo nang i-feature naton sa inyo. Okay, maraming salamat. Kaga mayong hapon lang sa tanan-tanan.